Pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga digdi sa Radyo DCGB. Kayo po sa indang magiging tagapagbareta, ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayakan mga darakulang bareta sa lado lokal, selebrasyon kang Flores de Mayo dapat base manggiraray sa health protocols. Talento kan mga jóvenes apresyado sa Taranuman Project ni Albay 3rd District Representative Cabredo. Submarine electric cable planong ibugtak sa Catanduanes. Agrarian Reform Beneficiaries tinawanin tabang kan Department of Agrarian Reform. Sa lado nasyonal, distribusyon kan ivermectin maagi sa tamang proseso. Resulta kan clinical trial sa ivermectin posibleng magluwas sa 2022 pa. Carpio asin Del Rosario pinatanidan sa komento sa issue kan West Philippine Sea. Sa rosa ng pangaran kan magiging masunod na PNP chief ang isinumitir o naisumitir kay Duterte. Bareta sa ibang nasyon, maritime traffic safety law kan China aprobado na ang amyenda. Sa sports, Gilas Pilipinas peligroso sa Indonesia sa FIBA Asia Cup qualifiers. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Tinawan ng paliwanag ni Obispo Bong Bailon kan Legazpi Diocese na dahil man siya nagpaluwas din bagong orden may kinaraman sa obserbasyon kan Flores de Mayo ngunya na bulan na parte kan tradisyon kan mga namamanuaan. Siyang sinabi na dahil man pinagbabawal ang pagkakaigwa kan siring na selebrasyon na lagat, kinakaipuan man girara na may pasunod ng maigpit at minimum health protocol siring sa paggamit in face mask, face shield at sinobserbaran din maray ang social distancing na aning maporteheran ang publiko kontra sa posibleng ulakit kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan San Mig Light, 100 calories lang, magaan sa tiyan, drink responsibly. Apero sa mainganyar na magtanom ang mga jóvenes, determinado si Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo na masuportaran ang mga kakian asin maipailing ang pagiging artistic ninda. Ini sa paagikan pagibo ng Taranuman Project Logos na magre-representar kan pagkasararo kan sa indang mga barangay na ipadagos ang pagtanom, tanganing magkaigwanin bastanteng supply nin pagkaon. Sigun kay Cabredo, importanteng marhay na mahiling kung ano pang mga interes kan mga kakian, tanganing maibagay asin maitao ang naaangkop na programa. Siring man na ipresentara sinda o maipreparara sinda na ipadagos ini. Kasabay kan pagibunin mga logo ang pagbugtak nin mga tagline na magpapailing kung guraano sinda kadeterminado sa pagtanom. Sa ngunyan, narinibo ng mga jóvenes ang nagpapartisipar sa Taranuman Project ang kongresista na ang pangatorogan maging root crop capital ang sa idang distrito pag-abot kan aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indokan Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Biglalao mala sa mga masunod na taon, posibleng maresolbera na ang haloy ng problema sa supply ng kuryente sa Isla Catanduanes. Hindi matapos magkaiguan ng pirma ng Memorandum of Agreement ang First Catanduanes Electric Cooperative
official ko asin Department of Energy National Transmission Corporation o Transco para sa pagpapagibo nin asin installation nin submarine electric cable distribution na nasa 69 kilovolts line hali sa Karamuan, Camarines Sur, pasiring sa barangay Codon, San Andres, Catanduanes. Kung mahaman asin magkaigwan ng operasyon, magiging barato na ang singil kan konsumo nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Pinirmahan kan Department of Agrarian Reform ang sarong kasunduan sa programang pangkabuhayan na ipapasunod sa lindong kan Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Project katuwang anduang Agrarian Reform Beneficiaries sa Sorsogon, gobyerno lokal asin opisina kan City Agriculture and asin ang Department of Welfare o Social Welfare and Development asin City Veterinary Office tanganing madugangan ang income kan mga paratanom sa paaginin pagbilog asin pagpapakarhay kan sa indang negosyo. Sinabi ni DAR Provincial Agrarian Reform Program Officer Nida Santiago na ang duwang kooperatiba makakaresibinin mga orig, karabaw asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dapat na maging mahigot ang monitoring ang kada barangay sa Tiwi Albay sa mga mauruli sa Banuan hali sa luwas kan Rayon 5. Yan ang naging pangako ng Alkalde Ami Villanueva matapos na may nakalusot na sarong persona dahil nagsunod sa saindang pinagtalaan na proseso. Sigun sa Alkalde, dapat na panginotan kan mga opisyales di barangay ang pagbantay, pag-aram, asin pagpaabot sa saindang opisina kan mga datos kan mga mauruli dahil tan gabos na persona na malawag sa Tiwi. Hali sa luwas kan Bicol ang kaipuan ay pairarong masin mag-agi sa temporary treatment and monitoring facility bilang pagsiguro na sindan negatibo sa COVID-19. Kasabay kayo ng pagpagiramdom sa mga residentes kan may iba-ibang barangay sa nasabing banwaan na magtabang na sa monitoring kan sa indang lugar. Tanganing padagos ng mapababa ang kaso kang nasabing helang. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nagpapadagos ko na aldaw ang pagbabakuna sa mga natatadang miyembro kan Barangay Health Emergency Response Team sa Malilipot, Albay. Sigun kay Rural Health Unit Officer Dr. Hermeline de Guzman, 200 na vials ng Sinovac vaccine ang nakatalaan na gamiton para sa mga birds kan nasa 18 barangay. Ang mga matatada na bakuna ang iaalokar man sa mga miyembro kan senior citizen sa munisipyo na muyan ang magpabakuna kontra sa COVID-19. Ngunan aldaw schedule ang Barangay Calbayog, San Roque, Benitayan, Salvacion, Solong Asin, Santicon. Mantang ang mga barangay kan San Isidro, Ilawod, Santa Cruz, Barangay 1 Asin 4, ang babakunahan ngunya na hapon. Ang nasabi pagbabakuna sa birds asin senior citizen, madurarasan na ninduang aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Barago saan pagtaong ayuda kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga pamilyang apektado kan pagdeklar ng granular lockdown sa inang barangay dahil sa COVID-19. Hindi matapos sa magdistribuir ni Family Food Pack sa nasabing ahensya sa mga residentes kan Barangay Santo Niño, Sangay, Camarines Sur, asin bulusan sa probinsya kan Sorsogon. Ang kada pamilya tinawanan ng tigtutulong food pack sa pwedeng maghaloy ng anom na aldaw. Objeto kan nasabing asistensya na matawanan ng dagdag na supply ng pagkaon ang mga pamilya na day makakaluwa sa saindang mga residensya dahil naman sa padago sa paglangkaw kan kaso kan COVID-19 sa saindang lugar. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay.
Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bawat... Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. And paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist,
Consult your doctor. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini, hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Siniguro kan Food and Drug Administration ng FDA na maagi sa due process ang mga nagkondukta ng mass distribution kan anti-parasitic drug na ivermectin para sa COVID-19 treatment. Hindi matapos sa makaresibin ng mga reklamo sa social media, ang FDA may kinaraman sa pigbayular na regulatory procedures. Siyon kay FDA Director General Eric Domingo, nakaipuan aksyonan ng mga reklamo base sa magiging resulta kan investigasyon kan FDA Regulatory Board Enforcement Unit. Tinawanin doon ni Domingo na pinagrekomendar kan FDA as in Department of Health ang pag-inom ng ivermectin kontra sa COVID-19 dahil sa bako sufisyente ang ebidensya kaini. Posibleng magluwas ang resulta kan clinical trials kan Department of Science and Technology o DOST para sa ivermectin kontra sa COVID-19 sa Enero 2022. Iniya sinabi ni Dr. Jaime Montoya, Executive Director kan DOST Philippine Council for Health Research, na madurar nin 5 sa gud-anom na bulan ang gigibo na clinical trials para sa ivermectin. Piglalauman na mapun sa katapusan nin Mayo o primerong simana nin Hunyo ang gigibuhon na trials sa nasabing bulong. Nagdag ni Montoya na kaibahan sa idang pag-aadal, iyo ang non-severe symptomatic as nasa quarantine na mga aktibong kaso nin COVID-19. Pero digdi pwedeng magpili ang gobyerno sa pagkuha sa clinical trial kan ivermectin. Enot, pwede ning makakuha gikan sa local manufacturers na aprobado kan Food and Drug Administration o FDA na gamiton sa tawo o pwede man sa mga nag-i-import nin anti-parasitic drug gikan sa ibang nasyon. Alagad pwede ning maparikas kung dakol na ma-recruit para sa clinical trial. Mantang tinawanin doon kan FDA na 5 ospital nin ang tinawan nin compassionate use permit para sa paggamit nin ivermectin. Pinatanidan kan Malacanang sina dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio at sin dating Department of Foreign Affairs Secretary Alberto Del Rosario may kinaraman sa indang komento as naligan ng illegal na pahayag manungod sa West Philippine Sea o WPS. Sigon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na bako sikreto sa publiko na pigmimitbid ni Presidente Rodrigo Duterte ang territorial as in maritime claims as in derecho sa WPS. Alagad sinabi kay ni ng paglamar as in derecho kan nasyon iyo ang pigiriwalan ngunyan kan ibang mga estado. Tinawan man doon ni Roque kung nagdesisyon ang Presidente na ipautob ang careful, calculated, calibrated policies sa WPS sa paagi kan consisting na pagpirit kan claims as in entitlements kay ni sa bilateral talks sa China. Sa ngunyan sa Giraray nagsumitir ng diplomatic protest ang DFA kontra sa China matapos ipag-ordan Giraray na pundo na kan Pilipinas ang maritime exercises sa West Philippine Sea.
Sarong pangaran sanaan isinumitir kan National Police Commission o NAPOLCOM para maging kasalida ni PNP Chief Debold Sinas na nakatalaan na magretiro sa Sabado, Mayo 8. Iniyan sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na nagsabing anuman na aldaw ngunyan na si Mana piglalauman na i-anonsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong PNP Chief. Sagara na sinabi ni Año na ibinasininda sa merito, seniority asin kapabilidad kan liderato asin dating assignment sa PNP ang pigindurso nidang maging kasalida ni Sinas. Aprobado na sa House Committee on Ways and Means and Revenue Provisions kan Bayanihan to Arise as one act of Bayanihan 3 Bill. Sa inaprobaran na probisyon, sinugo ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na magtaon ng dagdag na provisional advances sa national government para mapondohan ang COVID-19 response programs kan gobyerno. Deman masobra sa 10% kan average income kan gobyerno poon taon 2018 sagkod 2020. Ang provisional advances kan BSP Initaas man ang dividend remittances kan mga government-owned and controlled corporations o GOCCs sa sagkod 75% gikan sa presenteng 50%. Sa estimate ni House Committee on Ways and Means Chair Joey Sarte Salceda na maabot sa 294.8 billion pesos ang mahali sa BSP asin 78 billion pesos man gikan sa GOCC ang pondong matiripon para sa Bayanihan 3. Sinabi ni Salceda na nakakuha ni suporta gikan sa ekotibo ang Bayanihan 3 matapos siya ipahiling asin ipaliwanag na igwang pondo na pagkakuhaan para digdi. Ang Bayanihan 3 na may pondong 405.6 billion pesos magsiserving lifeline na iyo ang masimbag sa mga nagtitios, mga obrero asin mga industriyang apektado kan COVID-19 pandemic. Patakod ka na mamatayan na surge kan COVID-19 cases sa India, nagpadara ng letter of solidarity si Presidente Rodrigo Duterte kay Indian Prime Minister Narendra Modi. Sigun kay Philippine Ambassador to India, Ramon Bagatsing, maski ang ibang nasyon nagpadara na ng donasyon sa India, arog kan oxygen tanks, mga bulong asin iba pang equipment na panlaban sa COVID-19 asin suporta asin pangadji, ang pinakamagayon na itinao kan Pilipinas ngunyan sa India. Sinabi ni Ambassador Bagatsing na nasasabutan niya na may kinakaatubang na hagyat ang Pilipinas pag-abot sa pandemya. Katakod kay ni naglalaom si Bagatsing na dain magiging siring ang Pilipinas sa India kung sa biglang naglobo ang COVID-19 cases as in dain na kayang asikasuhon kan sa indang healthcare facilities. Sa ngunyan, nasa 73 na mga Pilipinong tinamaan in COVID-19 sa India as in duwa na napabaretang nagadana. Pigahalat na sanasigon sa inda ang clearance para maiuli ang nasa 50 mga kababayan taan gusto ng maiuli o ma-repatriate pabalik nin Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon ay naprobaran na kan National People's Congress Standing Committee kan China ang propostong pag-amyendar sa Maritime Traffic Safety Law. Katakot din sa pagmulta sin pagharang kan mga barkong magiging patakot sa pigaapod kaning jurisdictional waters sa parte kan sa indang kadagatan. Sigun sa Xinhua News Agency, sa raram kan lay nagmagmulta ang mga barko nin mabot sa 50 milyuan, sagkod 500 milyuan o katumbasin sobra sa 3 milyon pesos na magiging epektibo sa Setyembre 1 taon 2021. Sinugo naman kan China ang kabos din ang pribadong barko na gumamit ng video satellite navigation devices asin mantiniron ang navigational data digdi. Bareta sa Ladonin, Karawat. Nagpatakot ang dating PBA import at singunyan sa roon naturalized player kan Indonesian national team na si Lester Prosper na piraparado siya kontra sa Gilas, Pilipinas sa ikaduwang pag-ampangan sa 30th International FIBA Asia Cup Qualifiers sa Clark Freeport sa Hunyo 19. Sinabi kan 32 anyos na 6'9 na si Prosper nanda siya kon si Isay man ang makampangan niya sa sentro. Ang sayang pinapatamaan yo si 7'3 na si Kai Soto as in 6'9 na si Kwame na biglalauman na maaaprobaran ang saindang naturalization na papers kay ni. Breakthrough! 3 Doodler Pro Plus ang napolyan mga eksperto sa bago nindang imbensyon na sarong professional grade 3D printing pen na pigdesenyo para sa mga arkitekto, artist, designers and engineers. Sa paikan ni mas dakol asin expressive and timely drawings ang mga ginimodel talagang amazing ang gadget na ini. Istoryang naiiba!
Pig-aadala na kan ornithologist kung may koneksyon ang mercury pollution na darakan mga minahan sa pagkakaigwanin mga bading o homosexual na bayong. Igwa na sindang natipo na ebidensya na dakulaan koneksyon kan mercury sa pagkakaigwanin mga bading na bayong o bird. Sa sarong pag-aadal nindan sa nagkaperang nasyon sa South Africa, may igwa na sindang na-discovery na mga lalaking bayong na magkaiban sa sarong salag, alagad o asin, nag-iibahan bilang mag-agom. Mayo 4 kan taon 1917 kan mamundag sa Paco, Manila si Nicomedes Nick Joaquin, sarong historian, journalist as in National Artist of the Philippines for Literature na mas midbid sa Nome Diplome o pen name sa Quiano de Manila. Dakul siyang sinurat na may kinaraman sa Spanish colonial period as in mayaman na heritage kan mga Pilipino. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DCGB News Space, patarabag-tabag News Director din Parata, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Kaya maghali, kaya magpuknat. Masunod na ang programang Iskaramusa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Dakol dibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos na. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ted Filon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:45 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Aray ko. Sa... Diba? Makulugon sa talinga. Nagsagad pa lang sa ano ko. Aray tabi kayo, Bojay. Time out na? Ano? Time out na? Time na? May habulo mo pala kaya si kayo, Bunjing. Ano? Oh, Diyos maray na pagkaudto sa Idagabos, mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Maski mauran-uran kita mag-urugma. Tagal kitang alauna rin pagkahapon. At ang sabi ko nga sa iyo, kasamang-kasama niyo pa rin ang nag-iisang one and only, ang solo-solong solamente. Ang Totenoon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Res Luna po, kayo ba siyempre sa kapartner? Uy, marahay na pagkaudto. Hindi ko kayang i-modulate ang boses ko. Yun ay ni.
Talaga, kumakuso ko ng ano mo. Oy, marahay na uto muna kay Ma'am Maria Bulanon Sarte. Dating Yan. din po kang College of Arts and Letters. Naghihiling siya ngunyan. Hi! Ma'am, maray na uto tabi. po, tabi, Ma'am. Diyan kami pigmold sa Bicol University, College of Arts and Letters. Kami po, si Kuya Renz po ang tirador ng wifi sa Dean's Office. Ako po ang kunwari po, pupunta siya sa gazebo. Pero nandun po, Pero kasi... kausap niya na po si Kuya Ray. Hinihingi niya na po yung password ng ano. Medyo transparent kasi yung password yung ma'am dun dati. Madali talagang makuha yung password. Pagpasensya nyo na kasi graduate naman tayo ngayon. Oy, marahay na utuman sa Nidan sa Pizza dyan sa Naga City and dyan sa Ginubatan, Albay. Kung naghahanap po kamo ng masiram na pizza, magduman na kamo sa Nidan's Gari Pizza. may kulang sa lamisa mo. Gari wala so ano mo. May nandito, akala mo lang. Pero bago, Angel, pag nagpizza ka, Pag dapat pizza ka, dapat kay kay punan mo panulak. Anong panulak? Ang pinaka-healthy na panulak, tubig. Oo, tubig. Pero may specific na tubig kitang kipuan inomon. Oo. Pero makasugon talaga, nagpapagring ako. Ting! Yung pala na spring na ini. Hoy! Para sa mga bago, as in first time na mamis, ulay kita, sabihan ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garo din katapusan ng baging sin aldaw. But trust me, bago maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan, gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arog kan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Kaya po talaga kitubig. Oo, dapat hydrated ka palagi. Ay, maram na sarte tabi, maray dito tabi sa imo. Salamat sa Bicol University College of Arts and Letters sa pag-mold sa mga estudyante. Alay nang panahon din ako nakabisita sa CAL. So, sobrang... Pero bago na ang building, di ba? May mga aircon na ngunyan. Sana all. Sa sobrang pagka-mold sa kuya, iba so nag-mold sa ko. Ibang ngunyan ang output, Kuya Bonjeng. Big. Big mold. Shurigalo. Sabi ka mga friends tang Juding. Shurigalo mo man ngaya. Dax ka. Dapat pala, ang pangaran ta Dax. Di ba kayo, Bonjeng? Marahin na utuman kay Ma'am Teresita Jacobo. Good afternoon po. And kay Sir Jarel Aranya. Good noon po, Tito Renz and Ma'am Angel. Also sa Iskaramosa 12 News Group. Viewers, listeners all over the world. Marahin na ito pala dyan sa sa mga taga-daraga dyan sa San Roque. Makusugon na ang DCGB dyan, Marahin na udto tabi sa Indogabus dyan. Dyan man sa southern part ng Legazpi. Marahin na udto dyan. Sa Gubat Iraya, sa Bakakay, Mapiesta na. Oy, desperas ko niyan sa Humapon, Legazpi City. Bad lamang. Kuya Boy, ano na? Pag si Kuya Boy, pag mafia sa Humapon, taga parting Agna. Tapos pag mafia sa may parting Agna, tapos si Bagan Kuya Renz. Taga Humapon na siya. Kuya Boy. Pag mapista na si Kuya Boy, taga taga Sagpon Daraga. Duman sa Delta. Kuya Boy, anong oras ka tabi mauli? Ay, baka ni Kuya Renz. Baka lamang may lechong bituka ka naman Ay, lechong bituka. So pigpritos lang Alat, ano man ito? Painotan kita. Chicharon. Chicharong bulaklak. Dawa mga pirang piraso lang. Okay na ako, Kuya Boy. At sa kayo pong numero 0966-1931-118, 0966-1931-118. Sa smart number kumantabi 0949-4334-061, 0949-4334-061. Kasi baka kauron ko si Sir na Joel Barcelon, kan pamayo ka na bagsakan area dyan sa Daraga, nagdadangog sindang ko niya na pagkaud to. Maray na tabi sa imo, Sir, Happy watching and listening. Sendo ka po dyan, Mahilig man pala ni Sir Joel sa usaping media. Parang gusto niya maging media literate. So, ibang tao baga kaya okay na sa indang makadawog sa radyo. Pero ibang ang tao na gustong maging parte kang radyo. Maski gurang na, maski may edad na.
So, interest niya yaon dumana. Sabi ni 446, good AM, totoo po ang sabi sa Facebook na ma-lockdown ang Legazpi, no rin ma-lockdown. At abay ako kuduton ko, si Sebe nagapara post ka, nagapara info. Ang sabi ko sa'yo, walang lockdown na magaganap sa Legazpi, ha? Walang lockdown na magaganap. Wala ng perang gobyerno. Paano pa kaya makaka-lockdown, ha? Wala lang ibibigay ng mga pagkain. Wala ng pagkain. Pakalusot magdagog. Wala ng lawlaw at tinapa at manok, ha? Wala nang maglilibot niyan. Pag in kaso nangyari yung lockdown na naman dito sa Legazpi, ha? Walang ayuda. Ang naan dyan, mga community pantry. Mga community pantry. Ubusin mo ba yung mga tandang nilang mga antak? Mga katnga. Anong katnga? Natong. Nagtagalog ka, nagbikol ka pa. Sabi si Pading Lambe Doronela, Pade, tabi. Maray na to tabi sa imo dyan, tabi, ha? Manay Lambe Doronela, the best ka talaga. Ang Lambe, baga, part siya kang orig. Sa rin ito. Sa titi, oh. Pigi ito. Pigi ito. Hindi. Pigi ito. Yun dito sa, ano? Sa may neck? Ano nga yan? Biog? Alam mga samsam. Kaya ko aram yan. Basta magasira magkaon. Nagsiselos yata ako. Dakol so naghahapon tabi, natadaan na inot pa so talaga magpabakuna sa mga senior citizen. Depende man po kayan talaga yan sa numero kan mga barangay health worker. Ano? Tapos, kung depende man ata sa allocation. Tapos, sa dili po ba kaya sa Legazpi, medyo dakulaan mga health workers. So sa barangay. Ayun talaga po yan kaya sa pag-iisip. Ano? Nangyari lang na nainot ng habang day patapos actually so pagtudok duman sa mga barangay health worker sa Daragan. Anong kamay mo yan? Bakit? Ikaw nang naka-allocate na 500 doses for first dose iyan sa mga senior citizen. Pero nagkaigwa lang kay advance na ngunyan sa malilipot nag-ongoing man ang 2 days ng vaccination. Sa mga natatadang births. Tapos ito. pag may pag may mga natadang bakuna, gamito na siya para sa senior citizens. Yan. Kaya tabi kita magpa-rehistro na kita. Kung gusto nito po magpabakuna, tapos haro pa tabi iyan pagka mo nagpa-register, it doesn't mean na mapabakuna talaga ka mo. Dahil man po, igwa nga nag-barak out nga ni. Kasi baga sa bareta ko, nag-istorya ako si Mayor B kanina. Sabi niya, igwa na nag-barak out ng mga senior citizen. Bigla nang kita aso dugo, so hypertension, hypertension na high blood bigla. Paano? Kikurap nga nito man sa bakuna. Pwede man po iyan ka mo mag-back out. Choice man po nindo yan. Very nailing nindo na. Nagduwa-duwa ka. Siyempre, ikaw bagayan orientation kung ano tutudukan sa imong bakuna, ipapahiling yan sa imo. I-discuss yan sa pre-assessment kung ano ang pwede mong mamatayan pagkatapos mo magpabakuna. Kaya yan, dahil man sinda nagkukulang ang mga health workers sa tabi sa mga mabarako na baga, dahil man yan nagkulang po sa pagpa-remind bago ka bakunahan kung ano man na bakuna itududok sa imo, tatawan ka man kay idea kung ano yan. Aro ka ng AstraZeneca, ano mamamatay ano pag AstraZeneca, anong edad ang pwede lang AstraZeneca, o about Sinovac, ano ang pwede man sa Sinovac, o ano po kaya? Dahil magadita, iba pa iraram ka man sa magakanigong screening. Screening. Iraram man kung basta ang importante dito, Renz, pag nag-register ka mo sa mga vaccination websites kan mga local government, government? Government. Ano yan? Ano yan? Government? Yan yarn. Ano yan? Teka nga ni. Vaccine yarn? Sinovac yarn? Ano ba? Ano nindo, i-declare nindo so health status talaga nindo. Saka mo mala mag-suffer niyan pag halimbawa, tigapot ka mo, may high blood ka mo, pag sinabi wala, pag BP ha? Bakon? Pag may comorbidity ka mo, naaram na nindo sa dira nindo, tara mo na nindo. Arag sa kuya ako, high blood ako. Pag nagtaram ako sa high blood, high blood, High blood, ilingi-lingo na yan kung pwede kang tudukan. Sabi ni 811, Kuya rin sa atin dyan, balik bayan po kami. Nalilito kami sa reporting ang salita ni Luwens, kanayap ng COVID. Salita man ni Mardela, tamparos ng COVID. Ano po ba talaga? Naman po, depende man po kayo sa expression kan term. Sige, himay-himay yun. Ang kanayap tabi, gori ang kalayo. Kanayap kan kalayo.
Ay, imagineon mo so kalayo, nagkakalayo sa rong rikot, sa grass, tapos biglang nag-ano tamaparos, nagkanayip sa kalayo, ganito, nag-spread. Ang tamparos man, tinamaan. Sabi, gano'n pares man sa nabaga kung susa expression baga. Mas ang importante. Igwa kang COVID. Igwa kang COVID. Hindi, magsunod ka sa minimum health protocol. Takang day, kurutan na ako yaren. Sure baga, kunyari, nakanayapan ka kay COVID. O, ibig sabihin kayo, nagka-COVID ka. Naulakitan ka. Pag natamparos ka, igwa ka na. Pares man sa nabaga. Oo, depende po kaya. Digdi kaya sa Bicol region, magkakaiba po ang mga tama ba? Dialekto or dialekto na ginagamit. Halimbawa, digdi sa Legazpi, maluto. Pag-abot sa Daraga, luto. Pag-abot sa may Kamalig, umay. Pag-abot sa Pulangi, paano? Sa may uwas, Pulangi, umoy. Pero sa harong, at abot dyan, rice. Wow, rice. Social kami, Kuya Kunji, Minsan niya, sushi pa yan May laman pang tuyo sa gitna Sushi rice. Oy, pasalamatan ko muna ay na APEC. Kahapon baga Kuya Renz napon, may natumbang poste dyan sa may Tagungtong. Sa Taysan. Overtime silang nagpalit katong poste and bata nag-uran-uran ka sa hapon. Thank you so much po ta mga bandang mga atab pa nakabalik na sa kuryente sa southern na barangay Legazpi and pasiring manduman sa Magneto. O sabi ni 446 nata po nagluyan ang COVID ngunyan. Di man po nagluyan ang COVID. Iyo man po giraray. Nata daw pagdakulon ang kaso nang problema kamuta. Dakulon. Pag di ito lugod ang problema ka mo, ano na sana? Actually, tabi, yun sa Pagtataram kan Department of Health. Dahil sino nagbabase sa numero kan kaso. Dahil sino nagbabase sa numero kan kaso kung nagdadakol para maipahiwatig nagdadakol, nagbabase po sila sa trend kan data. Tapos dahil kang magparabasa ka mga information, mga misleading information na sabi daw. Maghanap ka mo kay mga reliable sources. Ayan, okay, magantabi lang ka mo sa DZGB News Online. I-like kasi i-share. Segue. I-like kasi i-share ang DZGB News Online para ka magpaabot dyan yung mga concerns nindo. Mag-message ta, mas yung magmantabi kami sa hindo. Paano kinalauna na sakto ng pagkapon? Salamat po sa sindong pag-antabay. Kami po zero na kaibanan ngunya na pagkaudto. Ako po ang solo-solong solamente. Ang tatinokan pero dito ngayon, dito ng albay po yan. Ay, wait lang Kuya Renz. May nag-chat sa Kuya. Kagbakong na lang po ang hinihintay mag-implement not just for Legazpi but the whole 2D Albay District. Ano daw ini? Ano yung bigyan niya? Di ko aram kung Baka sa birds yan. Data aram. Hindi ko alam. May nag-chat lang sa Kuya na sarong SK Chairman. Hindi ko aram kung anong Anyways, kami po sa inyong naging kaibanan ngayon na pagkahapon. Ako po ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po. Goodbye and mabuhay.